At ayan, kinukumpuni ni Tata yung aming tatawag na sa waray na paagahan. Kapag brown out, kapag walang ilaw, kapag may bagyo, masabang panahon, ganito po yung karaniwang ginagawa ng mga waray noon. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Ngayon po ay Biyernes, October 28, 2022 at ngayon po ay may bagyo po dito sa amin sa Lawang Northern Samar, ang bagyong Paing. Kaninang tanghali hindi tayo nag-video mga kachapsoy dahil parang maayos lang naman po yung panahon, walang ulan at walang hangin mga kachapsoy. Pero sa ngayon po, ngayong gabi po, ayan malakas na po yung ulan at medyo may hangin na po mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, mayroon ng kasamang pagkulog at pagkidlat kaya ingat-ingat po tayo. Lalo pat signal number 2 na po ang buong Northern Samar. Hala, brown out. Ayan mga kachapsoy, brown out na po dito sa amin kaya ayan, tiis-tiis kami sa dating gawin kami yung mga sinaunang panahon na ginagamit, lampara. At ayan, kinukumpuni ni Tata yung aming tatawag na sa waray na paagahan. Yung paagahan po ito po ay lampara o maliit na ilawan na may gaas. Ayan, at ilalagay po sa isang lalagyan na tatawag na paagahan para po kahit ano pong lakas ng hangin, hindi po yan mamamatay yung ilaw. Presto! Ilaw! Ayan mga kachapsay, at lalagyan na syempre tatakpan ng salamin. Yung salamin mga kachapsay ay gawa yan sa yari yan sa yung mga nagamit ng mga basyo ng ng Tanduay. 'Di ba? Napaka-creative ng mga Pinoy. Ayan. Ayan mga kachapsay, bago pa man mapasok ng kuryente yung aming buong barangay, ito po talaga yung sinaunang ginagamit dito sa aming barangay, dito sa barangay Magsaysay at sa buong lalawigan ng Northern Samar, ang lampara. Ayan, ang lampara ay isang maliit na ilawan na may gaas at may pabilo, yung pabilo na yung tilang, yung parang sa kandila, yung nasa tawag dito, basta pabilo siya. yan po yung tilang nakalawit sa taas ng ilawan. Yan po yung sinisindihan, tapos nilalagyan ng gas sa loob para po magkaroon ng ilaw. So ayan, tapos inilalagay sa basyo ng isang bote. Tapos ayan, presto, tatakpan. Syempre lalagyan ng tali para matibay, at saka lalagyan ng ang pinakabubong mga kasapsoy, ayan yung baon ng nyug. Yan, para wala pong hangin na pumasok kahit ano pong lakas ng ulan at ng hangin, hindi po yan matutumba at hindi po yan mamamatay yung ilaw sa loob. Yung pinaglagyan mga kasapsoy ng lampara sa loob, yan po ay buko ng kawayan. At ayan, nilalagyan din po ng takip para po totally walang hangin. Ayan, ready to serve. Ready to serve, pagkain. Ayan mga kachapsoy, ganito po dito sa probinsya kapag wala pong ilaw, balik po sa dating nakasanayang mga pamumuhay, lampara lang po yung gamit. Madalas naming maranasan ito mga kachapsoy dahil wala pa naman kaming solar at generator. Saka na lang tayo bibili mga kachapsoy kapag nakaluwag-luwag na tayo. Dahil ngayon gipit na gipit pa rin tayo eh. Ayan, tiis-tiis muna tayo sa lampara. Importante, may nakikita tayo sa dilim. Si Tito. Wala na katangkos. Parang tayo. Ayan mga kachapsi, tapos na kaming kumain at ngayon pampalipas oras dahil may bagyo, maulan sa labas at malamig ang panahon, syempre tagay-tagay. Mga kachapsi, ang ganitong pamumuhay madalas namimiss natin, lalo na po yung mga waray noon na naranasan yung mga ganitong klase ng buhay, yung wala pang ilaw, ilawan pa lang, lampara pa lang ang gamit. Tapos sa gabi nagkakantahan, nagkikwentuhan, nag-uusap ang buong pamilya at madalas may mga yung tatawag na surmatanon. Ayan. Comment down below mga kachapsi kung naranasan ninyo ang mga ganitong klase ng banding ng pamilya. Ayan, kapag brown out, kapag walang ilaw, kapag
may bagyo, masamang panahon. Ganito po yung karaniwang ginagawa ng mga waray noon. Tapos madalas may gitara pa yan, may kantahan. Pero dahil wala po kaming gitara, ayan, sound trip na lang kami. Tapos tamang kwento, tamang kwentuhan. Din ka maulo sa pastilan, akong lughan. Kalagi hapon, laknit to. Mga katapso, yung mga batang 90s, hinog po yan sa experience, kaya napakasarap pong naabutan po namin yung ganitong klase ng pamumuhay noon. Napakasimple, napakasaya, at punong-puno po ng experience, punong-puno po ng mga magagandang alaala kung saan magagamit po natin sa pagharap ng ating mga buhay sa kasalukuyan. Isa pa sa may papayo ko sa inyo mga katapsoy, higit na maganda po yung makabanding yung pamilya, maglaan po tayo ng oras para sa ating pamilya. Ayan, may ilaw na. nagkailaw gihap, ano ba yan? So patay sindi po yung ilaw dahil may bagyo. So balik po tayo sa sinasabi ko mga katapsoy, maganda pong makabanding yung pamilya kumpara po sa iyong ex at iyong jowa, nalulukuhin ka lang, paasahin ka lang at sasaktan ka lang. Hiyay, napunta doon. Siyempre, paiibigin ka tapos iiwanan ka. Basta, mas maganda po talaga ang pamilya po, unahin po natin, makabanding po natin, maglaan po tayo palagi ng oras, sapat na oras para sa kanila. Ang sugad man saan. Ipakita ko sa inyo mga kachaps yung iniinom namin dito. Hulaan ninyo mga kachaps. Ayan, comment down below mga kachaps kung ano po yung iniinom namin. Ang makahula sa inyo, may premyo. Isang tagay. Ayan mga kachaps, nag brown out na naman. Ayan may pagkulog at pagkidlat na po dito. Sana po ay hindi naman po lumakas yung hangin at saka yung ulan mga katapsoy. Lalo pat brown out, magiging delikado po para sa lahat ang kumilos kapag ganitong madilim po tapos lalakas po ang ulan at hangin. Ayan may mga pagkulog at pagkidlat na po. The next morning. Good morning mga katapsoy. Nandito po tayo ngayon sa bayan sa Lawang, Northern Samar. At titingnan po natin kung ano po ang naging epekto dito ng bagyong Paing sa buong bayan ng Lawang. Ngayon po ay October 29, 2022, araw ng Sabado. At sana po ay wala na po ang bagyong Paing. Base sa obserbasyon ko mga katsapsoy, wala naman pong masyadong malakas na epekto yung bagyong Paing. Hindi naman po sa hinihingi natin dahil parang maaliwalas naman po yung buong paligid. Wala naman pong mga nasirang mga bahay. At saka ulan lang po mga katsapsoy. Ayan yung mga tao na sa labas na po nagkipaghuntahan, nagkikwentuhan, syempre nagmamarites ng maaga. Kami po mga katsapsoy ay bumili po ng pinapay, pandesal para po sa agahan sa bahay. At syempre libot-libot na rin para may update ako sa inyo mga katsapsoy. Ayan, nandito tayo ngayon sa Barangay Little Venice. Ayan Sana po mga katsapsoy, kagaya po dito sa Lawang, yung mga karatig bayan po ng Lawang at yung buong Northern Samar po ay ganito lang din po yung epekto. Ulan lang po at saka walang masyadong mga nasirang mga tahanan. Sana po ay wala pong mga binaha at sana po lahat po ay ligtas. Dahil mahirap po ang binagyo mga katsapsoy. Naranasan na po namin yan. Napakahirap po talagang bumangon kapag nasira po ang inyong bahay. Nagkakanda utang-utang kayo mga katsapsoy, makabili lang po ng pawid. Tapos basta ang hirap
wala pang pagkain, manghingi kayo sa mga kapitbahay ninyo. Isa po sa napakagandang dito, ugali po dito ng mga Waray dito sa Northern Samar. Kapag ganito pong may mga kalamidad, kahit papaano po, malaking bagay po na nagtutulungan po yung mga tao, nagbibigayan po. Kapag wala pong pagkain, may nagbibigay po ng pagkain. Tapos yung pamahalaan, yung lokal na pamahalaan naman, nagbibigay naman po ng ayuda at mga relief goods. So malaking bagay po yun. Pero ang dasal ko po talaga, sana po wala pong tinamaan, masyadong tinamaan ng bagyong Paeng, dahil napakahirap pong mabagyo mga kachapsoy. Masisira ang bahay, masisira ang buhay. Basta napakahirap. Grabe, kami dati pag ganyan, mga 2-3 araw pagkatapos ng bagyo, maglilinis ng buong bahay. Ang daming kalat, ang daming dumi, tapos ang daming mga labahan, mga basa po yung mga damit, basa po lahat, pati po mga dokumento. So napakahirap. Ayan, nandito na kami sa aming barangay, sa barangay Magsaysay. Kahit dito po sa aming barangay, wala pong masyadong epekto po yung bagyo, wala pong nasira. Salamat po sa Panginoon, at sana po lahat po tayo mga kachapsoy ay ligtas sa bagyo. So Paeng, goodbye, huwag ka nang bumalik. Ayan, thank you so much mga kachapsoy sa inyong patuloy na pag-antabay. Sana po ay nakapagbigay tayo ng impormasyon sa ating mga kababayan. Salamat po sa inyong suporta, sa inyong nag-iisang Maestro Waray.